Hi everyone! Welcome back sa aking channel, and for today, ang gagawin natin ay magmumukbang tayo ng usong-uso ngayon na Singkamas! Ayan. So, ang sarap nito lalo na pagka ito ay chilled. Or masarap din to, may kasama na ibang prutas. Like for example ay yung hilaw na mangga. Ayan. Pero ngayon, since ang dami-daming singkamas muna yung ating imumukbang ngayon. Kasi tapos na tayo doon sa mangga, singkamas naman. Ayan. So, meron ako dito ay maraming singkamas at itong ating sweet na bagoong. Ayan. At syempre, hindi mawawala ang water. So, without further ado, let's now start mukbang! Ooh! Ayan. So, mag-start na tayo. Yummy, yummy. Alam nyo, since mag-summer na kasi, no, lumalabas na yung mga summer fruits and isa to doon, mangga, tapos ito. Sarap-sarap. Sana magkaroon na rin ng pinya. Hindi talaga, alam nyo, since marami tong water content, di ba? Masarap siya pagka inunguya. Nakaka-refresh. Ang sarap. Meron pa rin sa ibang bansa. Comment nga kayo kung meron dito sa ibang bansa. Kaya kung saan bansa pa meron dito eh. Sa mga Asian countries, alam ko meron. Pero for example, sa US, or sa ibang bansa sa Canada, ganyan. Hindi ko alam kung meron. Siyempre, hindi pa tayo nakapunta doon. Alam niyo guys, namiss ko na yung Korea. Kaya lang, bawal na rin pumunta ngayon muna doon, no? Nakaban. Kasi, naghanap ang info. Isa ang Korea sa isang country na masarap magmukbang ng ganito. Ang mga prutas, kaya ang lalaki ng prutas doon at ang sasarap din. Alam ko na. Alam ko na. Ayun ang gagawin ko next punta ka doon. Yung last time pasyal and shopping ng kung ano-anong skincare. Susunod, magmukbang tayo. At mga nanonood dito, napanood niyo ba yun dun sa nakaraang concert na in-upload ko? Panoorin niyo na. Para may pambili pa tayo ng mga minumukbang. Wala ng pera. So nga, dami pa oh. Nakakangawit din pa ng panga. Commercial muna tayong tubig.
Dahil sa Aqualize, refresh ka! O, pwede na ba? Napapasang endorser. Parang aso na ka ganun. Alam niyo pag kinagat nyo, para kayo kumakagat ng apple. Pero, watery. Almost like the watermelon. Yun! Nag-review ng mukbang. Nasa to ah. Niipit siya dito. Dami nagda-dive. Dami kasi nila yung bagoong. Last bite. I'm done. Tapos na. Ayoko na. Inom tayong water ulit. Dahil sa Aqualized Mineral Drinking Water, refresh ka! Thank you guys for watching. Nabusog na ako sa Singkamas. Nakabusog to in fairness kasi may water content nga kasi siya. So ayun. Maraming salamat sa panonood sa aking mukbang ngayon. At kung hindi pa kita subscriber, mag-subscribe ka na para makapanood ka pa ulit. Lalo ng mas marami ko pang videos na i-upload. Dahil almost everyday, hindi ko pa napangako, almost everyday, meron tayong bagong video. Ayan, so subscribe ka na sa button, i-ring mo yung bell para lagi kang notified. At lagi tayong mag-upload ng video. So, ayun. Thank you guys for watching. Huwag niyong kalimutan ulit na mag-subscribe. Thank you for watching. This is Iyah Ramirez saying bye. Please watch my other videos. Bye.